Hi guys! Mag-open po tayo ng Voltes 5 na laruan. Guys. Wow! Instructions. Espada ni Voltes 5. Tumatalon na. Hala, buksan na natin. Yan na yung pasuntok niya. Yung una natin na ibubuksan ay number 1. Si Steve. Kailangan natin. Alam, pumutok na itong laruan na to ha. Ito. Higit na yan na yung ulo. Kaya ganyan lang yan Ba? Sunod naman ay ito, sa mark. Ito ano natin na ganyan. Tapos, ganyan. Lagay muna natin dyan. Tapos ito, tapos ito si Big Bird. Ito yung kamay niya. Ito yung mga kamay niya. Big Bird, buksan mo nga yan. Lagyan lang ito po mong putok. Kamay niya. Tapos, sarado na ulit natin yan. Tingnan na lang ulit natin. Tapos, ito transform natin. Ito. Kailangan nakaganyan. Pumasok ka nga dyan, Big Bird. Tapos, kailangan nakaganyan yung frigate ni Big Bird. Ayan Yan. Ilagay na natin dyan. Ito, si Little John. Frigate ni Little John. Tapos, kailangan lang natin i-open yan. Yan Tapos, sunod naman ay, ito yung frigate niya Pakita ko sa inyo. Ito mukha ng frigate niya. Dapat nakabukas yan Yan yung mukha ng frigate niya. Tapos, isarado na natin kasi ito transform na. Ito dyan ang basic lang pala ipasok. Kaya itayo na natin ulit yun para ginawa natin dati. Ito na. Nandito na yung frigate na Little John. So, ayun naman si Jamie. Yung babae. Kailangan na lang natin. Ihiwain natin yan. Ayun Ayun na yung paa ni Jamie. Hindi na natin dyan. Ito yung mga accessories. Ay, Papa. Ito yung accessories niya. Espada niya yung laser sword. Ito po ang sasakyan ni Steve na Bolt Rooster. Ito po ang sasakyan ni Park na Bolt Bomber. Ito po ang sasakyan yung kotse ni Big Bird na Bolt Bomber. Kodigo. Ito po yung sasakyan ni Little John na Bolt Bomber. Na Bolt Frigate. Bolt Frigate. Ito po ang sasakyan ni Jamie na Bolt Thunder. Ba't ka? Transform na natin. Let's bolt in! Tagal naman ito. Clear po. Pumasok ka dyan. This is what I do. Ito ko ako.
ten, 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 ten. Ano lalagay? Ang daming kamay. Lo. Ano? Pag-design. Ten, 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 ten. Voltes Taibo. Ten, ten, ten. Ten, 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 ten. Katoan ito tanong. Katoan ito tanong. Hi guys, please like and follow and subscribe for more videos. Bye!